Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Puktoy. Taong 1950, Libagon, Southern Leyte. Nahanay sa angka ng isang paring praile ang pamilya ni Puktoy. Matagal na panahon na silang naninirahan sa Lubagon at sa lugar na yon, isa sila sa may pinakamalakas na impluensya. Bagaman tapos na ang panahon ng Espanyol, nananatiling umiiral sa kanilang pamilya ang mga huling mana ng mga ninuno nila. Kabilang sa mga ito ang isang lumang bahay na nakatayo malapit sa bukana ng kagubatan, tapos milya-milya naman ang layo sa mismong baryo. Malawak ang lupain nila sa lugar na yon, pero hindi ito gaanong naaalagaan. Sino ba naman kasi ang may gustong tumira sa isang lumang bahay na punong-puno ng istorya ng kababalaghan? Ayon sa usap-usapan ng kanilang pamilya, hindi na mabilang ang taong nag-alay ng buhay sa lugar na yon. Naniniwala kasi ang mga ito, pinamumugaran nyo ng demonyo at sino man ang magtangka doong tumira, hindi na makakaalis pa. Usap-usapan din sa kanila, hindi umiiral ang Diyos sa mismong lugar. May mga bagay ding ipinagpatunay ang kanyang ama na minsan na ring bumisita sa lumang bahay. Ayon dito, na sa isang araw niya doong pananatili, nasaksihan niya ang mga malasademonyong pangyayari. Ang mga krus na nakadikit sa dingding, bumabaliktad yon tuwing gabi. Marami rin siyang naririnig na mga bulong na sa oras na hinayaan mong pumasok yon sa iyong wisyo, paniguradong sasapian ka ng kung anong espiritu. Dagdag pa niya na, mula sa pagtalikod ng araw at sa pagputok ng bukang liwayway, wala kang maririnig kundi mga pag-iyak, grupo ng mga matatandang nagdarasal at mga kalansing ng bakal na animoy hinihila sa sahig. Takot na takot man ang kanyang ama habang pinakikinggan ng mga ingay na yon. Nanatili siyang matatag sa isip at sa kanyang puso. Alam niya kasi sa kanyang sarili na sa oras na manghina ang kanyang depensa, may kalalagyan siya. Ang ikinakatakot niya pa sa lahat ay yung posibilidad na maaaring madamay niya ang kanyang mga kasama. Magmula noon, ni minsan hindi na yun bumalik pa sa lumang bahay na tinatawag nilang Casa de Familia. Paulit-ulit ding inilalahad ng kanyang ama, sino man ang may lakas ng loob sa mga anak niya na manatili sa bahay na yon sa loob ng 1 linggo, magmamana ng malaking parte ng lupain at kayamanan ng kanilang pamilya. Bagaman may posibilidad na ikabuwisyo ng kanilang buhay, yun lamang ang nakikitang paraan ng tatay niya para mapili ang anak niyang may likas na pagmamahal at paninindigan para sa kanilang yamang may iwan. Isa rin sa mga rason nito ay upang masigurong magpapatuloy ang yaman ng kanilang mga ninuno sa mga susunod pang henerasyon. Naniniwala kasi ito na kapag mali ang kanyang napili, kung hindi maibebenta ang malaking porsyento, paniguradong malulustay lang ito sa bisyong kinatandaan na nito. Ayaw na ayaw yung mangyari ng kanyang ama, lalo pat sa panahon ng giyera, binuwisan yon ng buhay ng mga ninuno nila, mapanatili lamang kung anong meron sa kanila sa pangkasalukuyan. Matapos naman yung mailahad ng tatay niya, marami sa mga nakakatandang kapatid ni Puktoy ang nagtangkang manatili sa Casa de Familia. Pero sa hindi malamang dahilan, di pa man sumasapit ang gabi ng unang araw nila, bigla na lamang yung umuuwi sa kanilang pamamahay, bakas ang matinding takot sa kanilang pagmumuka. Pagsilay naman doon ng iba pa nilang mga kapatid, imbis na mabahala, pinagtawanan lang nila ito. Akala nila, biro ang lahat ng yon, pero nung sila na ang sumubok,
mas matindi pa roon ang kanilang dinanas. Dahil sa nataong pang-8 anak itong si Puktoy, pinili na lamang niyang wag na munang pansinin ng paligsahang yon. Sa halip, mas ninais niyang humanap ng paraan para masagot ang lahat ng kanyang mga katanungan at palaisipan. Habang nagkakagulo sa kanilang pamamahay, siya naman araw-araw umaalis sa kanilang lugar para maghanap ng mga manggagamot at albularyo. Ganon at ganon ang ginawa niya hanggang sa makilala niya ang isang antingero na nagngangalang Bernardino. Kahit wala siyang kaide-ideya kung sino ito, pinagkatiwalaan niya ang lahat ng sinabi nito sa kanya. Gawa ng bawat detalye ng Casa de Familia, alam na alam ng taong yon. Mariin din itong inilahad na matagal na panahon ng saklaw ng demonyo ang nasabing lugar. Pagtatapat pa nito na kung hindi siya nagkakamali, may isang sikretong lagusan na nakatago sa sahig ng bahay na yon. Ilang siglo na yung itinago sa kanila at sa paglipas ng mga panahon, unti-unting nabubura sa kasaysayan ang nasabing sikreto ng mga praile. Hindi naglaon, naging ordinaryong bahay na lamang yon sa karamihan na pinamumugaran ng hindi maipaliwanag na lagim. Dagdag pa ni Bernardino na matagal na panahon na rin yung pinag-aralan ng mga namayapa niyang maestro, kung kaya't nagkaroon siya ng malawak na kaalaman pagdating sa mismong lugar. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang subukin ang kakayahan ng antingero. Sa isip-isip niya kasi, sa pamamaraang yun lamang mapapatunayan niya ang itinatago nitong kakayahan. Sa paglipas pa ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang bumisita sa bahay ng antingero. Kahit hapon na siyang umuuwi sa kanila, hindi naman siya gaanong tinatanong ng kanyang ama, gawa ng abala din yun sa kanilang mga trabaho. Alam niya rin na ang pinagtutuunan lamang nito ng pansin ay yung mga kapatid niyang sumusubok na manirahan ng 1 linggo sa bahay ng kanilang mga ninuno. Dahil sa ganun nilang sitwasyon, mas nagkaroon naman siya ng maraming oras para manaliksik ukol sa sikreto ng bahay na yon. Habang tumatagal na magkakasama sila Bernardino, mas lalong lumalawak ang kanyang kaalaman pagdating sa mga natatagong panganib sa loob nito. Hindi naglaon, nang maihanda na nila ang lahat, matyaga naman silang naghintay hanggang sa pagdating ng araw ng kanyang torno. Abisuhan mo kaagad ako, Puktoy, kung ikaw na ang susunod. Kailangan walang makalam sa ating pinaplano. Eto, kunin mo. Proteksyon mo yan pansamantala habang hindi pa tayo nagsasama. Wika ni Bernardino sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang umalis bitbit ang medalyong ibinigay ng antingero. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nadatnan niya ang kanyang pamilya na kasalukuyang nagkakagulo dahil sa kapatid niyang sinapian umano ng demonyo. Pagsilay naman niya rito, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng matinding takot nang masipat niya ang dumudugo nitong mga mata. Marami na rin itong kalmot sa katawan at yung mga galamay nito parang may naglalakad na mga buto. Nagsisitanggalan na rin ng mga kuko nito na para bang may kung ano yung karamdamang tinatangan. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang idineklara ng kanyang ama ang kagustuhan nitong ipatigil ang naging kasunduan nito sa kanila. Napagtanto kasi nito, masyadong mapanganib ang bagay na yon at maaari nila itong ikamatay. Nang marinig naman ni Puktoy ang sinabi nito, nakaramdam naman siya ng matinding lungkot, gawa ng sa isip-isip niya. Bakit ngayon pa?
Ilang linggo na rin niyang pinaghandaan ang kanyang torno at nung malapit na siya, bigla na lamang nagpasya ng ganon ang kanyang ama. Upang hindi naman siya kagalitan ng kanyang mga kapatid, nagdesisyon siyang kausapin yon ng patago. Bale, inabot pa ng 5 araw ang kanyang paghihintay, gawa ng naging abala ito sa pagpapagamot sa kapatid niyang sinapian ng demonyo. Mabuti na lang, marami silang kakilalang mahuhusay na albularyo, kaya na may sa loob ng mga araw na yon, na kaya nilang malaman ang pangalan ng nilalang na sumapi dito at kalaunay na palayas ito. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa kanilang tahanan, binago nito ang sistema para makapili ng anak na magmamana sa malaking porsyento ng kayamanan nila. Ayon dito, sa susunod na anihan, kung sino ang may pinakamaraming naitanim at maaani, siya ang pipiliin nitong tagapaghalili. Sinisiguro din itong magiging patasyon sa kanyang mga anak nang sa gayoy walang mag-isip ng masama kung sakali mang hindi yun ang napili. Nang marinig naman ni Puktoy ang tungkol sa bagay na yan, doon na siya gumawa ng paraan para makausap ang tatay niya. Isang hapon, nang magkataong nag-iisa yon sa loob ng silid nito, dali-dali naman niya yung pinasok para kausapin. Pagbukas naman niya ng pinto, agad naman silang nagkatitigan, kaya naman yun na ang naging pagkakataon ni Puktoy, nalapitan ito habang isinasara ang pinto. Tay, sigurado ka bang ititigil mo na ang pagsubok sa amin sa Casa de Familia? Kaya ko dong manatili ng 1 linggo o higit pa. Kung pagbibigyan mo ko. Alam ko na ang sikreto ng lugar na yon, Tay. Sana naman, hayaan niyo kaming patunayan ang aming mga sarili. Hindi niyo pa kami nasusubukan, kaya kahit papaano siguro, meron pa naman tayong pag-asa, hindi ba? Wika ni Puktoy sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla namang napakunot ang noo nito na para bang hindi yun makapaniwala sa mga katagang kanyang narinig. Halos natahimik din yun ng ilang minuto hanggang sa dumating ang puntong sumagot ito sa kanya ng, Tapos na ang tungkol dyan, anak. Tsaka isa pa, hindi mo gugustuhin manatili sa bahay na yon. Huwag mo na rin subukan pang patunayan ang iyong sarili dahil sinisiguro ko sa'yo, kahit magtagumpay ka pa sa binabalak mo, hindi mo na mababago ang pasya ko. Ganito na lang, kung talagang desidido ka, kapalit ng tagumpay mo, sa'yo ko ipapamana ang kasa para naman wala kang masabi. Ano? Ayos na ba yun para sa'yo? Pero anak, huwag mong kakalimutan, sa nalalapit na gapasan ako pipili ng tagapagmana. Kapag wala kang naibigay, pasensyahan na lang. Nang marinig naman ni Puktoy ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang sumasagot sa kanyang ama ng, Hindi ko kailangan ng malaking mana, Tay. Ang gusto ko, maresolba ang nagtatagong anino sa kasaysayan ng ating pamilya. Sige ho, dahil nakuha ko na ang salita nyo, bukas na bukas din tutungo ako ron. Matapos naman yung mailahad ni Puktoy, dali-dali naman siyang lumabas sa silid nito. Ang hindi alam ng kanyang ama na sa gagawin niya, meron pala siyang kasama. Pagtungtong naman ng sumunod na araw, maaga pa siyang umalis sa bahay nila para puntahan ang nasabing tahanan. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nadaanan niya ang matandang si Bernardino sa labasan ng bahay nito. Nakaupo ito sa ilalim ng puno ng sampalok at matyaga siyang hinihintay. Pagsilay naman ng matanda, dali-dali naman yung tumayo, sabay kuha ng 2 bayong na naglalaman ng mga personal nitong gamit. Sa kanilang paglalakad, paulit-ulit naman siya nitong tinanong
kung handa na ba siya para sa bagay na yon. Dagdag pa ng matanda na hindi magiging maganda ang mararanasan nila sa lugar, kaya habang hindi pa nila ito nararating, kinakailangan na nilang maghanda. Nang marinig naman ni Puktoy ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang sumasagot dito ng, "Matagal ko na huyang pinaghandaan. Nararamdaman kong ito na ang pinakamatinding pagsubok ng buhay ko. Sana lang, kaawaan tayo ng Panginoon sa gagawin nating ito." Dahil sa kanyang sinabi, napatahimik lang naman ang antingero. Pagkaraan pa ng 1 oras, sakto namang narating nila ang Casa de Familia. Malayo pa lang, tanaw na nila Puktoy ang iilang mga kaluluwang nagmamasid sa kanila sa ibabaw ng bubong nito. Habang lumalapit din sila sa lugar, ramdam nila ang pagbigat ng presensya ng buong paligid. May mga napapansin din silang salot na nagmumula dito sa oras na umiihip ang isang malakas na hangin. Hindi naglaon nang marating na nila ang lugar na yon. Bumungad sa kanila ang napakarumi nitong bakuran. Maraming baging at halaman na rin ang gumapang sa dingding ng bahay, indikasyong ilang taon na yung hindi tinitirhan. Sa unang tingin, akalain mong ordinaryong bahay lang yon. Pero sa oras na pakiramdaman mo ito, doon mo mapapansin ang pagiging kakaiba nito sa mga pangkaraniwang bahay. Ayon kay Puktoy na, pakiramdam niya buhay yung bahay na yon. Ang mga hanging nanggagaling sa loob nito, parang kinakausap sila. May naaamoy din silang mabaho, indikasyon na may labi ng kung anong hayop ang nasa loob. Paglalarawan naman ni Puktoy sa Casa de Familia, isa yung sinaunang bahay na gawa sa bato. Malalapad ang mga bintana nito, tapos meron yung ikalawang palapag. Malaki rin ang pinto ng bahay na kung saan gawa ito sa tipak ng isang matibay na puno. Dagdag pa ni Puktoy na may kahabaan ang tahanang yon at sa estado nito, kakasya doon ang 2 pamilyang sabay-sabay na maninirahan. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, pansin na pansin naman niya ang mga alaala at misteryong bumabalot sa lugar na yon. Minsan nga, napapatanong na lamang siya kung maging masaya ba ang mga taong unang nanirahan dito. Matapos naman nilang makita ang kabuuan nitong estado, dahan-dahan naman silang pumasok sa loob nito habang maiging naghahanap ng pwestong maaari nilang mapagpahingahan kahit sandali lang. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, kagaya ng inaasahan, walang patid naman silang pinakiramdaman ng iba't ibang uri ng nilalang. Mula 6:00 hanggang 4:00, nakipagtagisan si Tandang Bernardino sa mga ito gamit lamang ang mga buhay na karunungan. Mabuti na lang, malalalim at malalakas ang mga salitang yon, kaya hindi sila nasakop ng mga nilalang. Pagtungtong naman ng sumunod na araw, inumpisahan na nila ang kanilang pananaliksik sa loob ng bahay. Una nilang tiningnan ay yung ibabaw na bahagi nito hanggang sa marating na nila ang pinakaunang palapag. Mula sa lugar na yon, maigi nilang siniyasat ang mga sahig at kwarto hanggang sa may nakita silang isang maliit na lagusan sa silid kung saan may mga sirang aparador na nagkalat. Pagtuklas naman dito ng matanda, dali-dali naman siya nitong pinatuloy at pagkadakay bumungad sa kanila ang isang simbolong may kaugnayan sa mga paring praile na minsang napadpad sa bahay na yon. Pagtulak naman nila rito, tumambad sa kanila ang isang maliit na silid
na punong-puno ng mga librong nababalot sa alikabok. May mga kulungan din silang nakita sa lugar, kalakip ang iilang kalansay ng tao. Akala ni Puktoy doon na magtatapos ang lahat ng kanilang mga makikita, pero pag-usad pa nila sa pasilyong yon, napansin nilang unti-unti silang dinadala nito sa pinakamalalim na parte ng lugar. Pagkaraan pa ng kalahating oras, bumungad sa kanila ang malaking espasyo ng yungib na punong-puno ng mga kalansay na nakatayo. Sa pinakagitnang bahagi nito, may nasipat silang bangkay na nakaupo sa trono, bitbit ang isang ginintuang patpat na halos kasing taas lang nito. Bagaman alam nilang ilang siglo ng patay ang taong yon, ang ipinagtataka nila, bakit may nakakapit pa ring laman sa mismong buto nito? Ultimo ang mga buhok nito sa ulo, nakakapit pa rin na parabang ilang taon pa lamang ang dumaraan magmula noong bawian yon ng buhay. Pagsilay naman doon ni Bernardino, bahagya naman yung natigilan sa paglalakad nang mapagtanto nitong buhay ang mga nilalang na kanilang nasisilayan. Paghawak naman ito sa balikat niya, dali-dali naman siya nitong pinaatras at kasabay nito ang pagsilay nila sa iilang mga nakatalukbong na nilalang na bigla na lamang pumalibot sa buong paligid. Habang naglalakad ang mga ito, panay naman ang ginagawa nitong pag-uusal ng mga engkantasyong hindi nila mawari kung para saan ang gamit. Maya-maya pa, paglabas naman nila sa yungib na yon, agad naman silang gumapang papaitaas hanggang sa marating na nga nila ang mismong sahig ng Casa de Familia. Nang akmang maglalakad na sila noon papalabas, bahagya naman silang napatahimik nang mapansin nila ang mabilis na pagsarado ng lahat ng bintana. Nagsimula na rin sila noong makarinig ng mga pag-aangil sa buong paligid hanggang sa may masipat silang nilalang na gumagapang sa kisame ng tahanan. Hindi nila mawari kung ano ito, pero sa estado ng nilalang na yon, siguradong sigurado sila na kampunyo ng demonyo o aswang. Matapos naman nila itong makita, agad namang dinukot ng kasama niyang antingero ang daladala nitong San Benito, subalit imbis na matakot ang nilalang na yon, mas lalo pa yung umatungal at di kalaunay umamba ng pasunggab sa kanila. Dahil sa pangyayari, mas nangibabaw ang takot sa kanyang katawan na siyang naging sanihi upang magpasya na siya na lisanin ang bahay na yon. Walang sabi-sabi, agad naman siyang kumaripas ng takbo papalabas, dahilan para maiwan sa loob ang kasama niyang antingero. Sinubukan pa siya nitong tawagin para bumalik, pero hindi niya na yun pinakinggan pa sa takot na baka yun ang maging mitya ng pagkamatay niya. Nang mapagtanto naman ni Bernardino ang kanyang naging pasya, dali-dali naman yung sumunod sa kanya hanggang sa narating na nga nila ang bakuran ng bahay na yon. Pagsilay naman nila sa buong paligid, doon nila nakita ang hindi mabilang na mga nilalang na nakatalukbong. Bawat isa sa mga ito may hawak-hawak na nakabaliktad na krus, tapos patuloy lang yun sa pagsambit ng mga salitang Latin. Sa paglapit naman sa kanya ng kasama niyang antingero, napahawak na lamang yun sa medalyong suot nito habang nagwiwika sa kanya ng, Bakit tayo nalagay sa sitwasyong ito? Kahabagan sana tayo ng Panginoon. Matapos naman itong makapagwika, wala naman silang ibang ginawa kundi ang kumaripas ng takbo papalayo. Lahat din ng mga gamit at kargang bitbit nila, iniwan na nila kung saan dahil sa matindi nilang pagmamalabis na makaligtas sa mga nilalang. Habang binabagtas naman nila ang daan, mariin naman siyang inabisuhan ng kanyang kasama ukol sa pagkakamaling ginawa niya.
Minsan na kasing napag-usapan nila na sa oras na lumabas sila doon ng hindi nag-iingat, may tsansang salubungin sila ng mga nilalang na kumakain ng laman ng tao. Napakaduwag mo pala, Puktoy. Put... ka! Sabi ko sa'yo huwag tayong pupunta rito nang hindi tayo handa eh. Anong akala mo? Lulubayan nila tayo nang walang nakukuha sa atin? Pasensya ka na. Pero ikaw ngayon ang magiging pagkain nila. Kasalanan mo rin naman. Pangatawanan mo na lang. Wika ni Bernardo sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, walang pag-aalangan naman niyang dinukot ang daladala niyang kutsilyo. Paglapit naman sa kanya ng kasama niyang antingero, walang kaabog-abog naman niya itong sinaksak sa may bandang bewang, sabay takbo papalayo. Pagsilay naman niyang bumaon sa katawan nito ang talim ng kutsilyong yon. Halos hindi naman niya maisip kung papaano yun tumalab. Maliban kasi na ginamit niya yon sa panghalo ng kanin nila noong nagdaang gabi, wala na siya doong iba pang pinaggamitan. Pagbagsak naman ng kasama niya, sinubukan pa nitong humingi ng tulong sa kanya, pero hindi niya na yon pinakinggan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makalayo na siya sa Casa de Familia, kitang-kita niya si Tandang Bernardino na pinagtutulungang lapain nung mga nilalang na nakatalukbong. Panay na rin ang pagsigaw nito hanggang sa bigla itong tumahimik. Matapos naman itong mapaslang nung mga nilalang, mabilis naman nila itong hinila papasok ng bahay hanggang sa maglaho na lamang yon na parang bula. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napaupo na lamang siya sa tabi ng damuhan, pilit na sinasariwa ang mga nangyari sa kanilang dalawa. Alam naman niyang mali ang ginawa niya, pero anong magagawa niya? Buhay din niya ang nakataya. Pagpatak naman ng sumunod na araw, tulala naman siyang bumalik sa kanilang tahanan. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, dali-dali naman siya nitong nilapitan para tanungin ukol sa mga nangyari. Tumawag na din siya ng mga albularyo, gawa ng ang buong akala nito, sinasapian din siya ng kung anong demonyo. Sa pagpapatuloy naman ng pagkausap sa kanya ng ama niya, nanlulumo naman siyang sumagot dito ng, "Tama kayo, Tay. Dapat sinunod ko na lang ang naging pasya ninyo. Hindi sana ako umabot sa ganito. Pero wag ho kayo mag-alala. Nakahanda akong pagbayaran ng mga kasalanan ko. Bigyan niyo lang ho ako ng pagkakataon para maibahagi ang mga kasalanan ko." Matapos naman niya itong mailahad, agad naman siyang pumasok sa kanyang silid. Pagdating naman ng mga albularyo, ni isa sa mga ito hindi niya binigyan ng pagkakataon upang siya ay tingnan. Narespeto naman yon ng mga matatanda, kaya na may nagdesisyon ng mga itong bigyan na muna siya ng panahon para makapag-isip. Ngunit sa paglipas pa ng mga araw, mas lalong nag-alala ang kanyang ama para sa kalagayan niya. Araw-araw nasa loob lang siya ng kanyang silid, naghihintay sa mga bagay na kanyang sasabihin. Isang linggo pa ang dumaan nang magkaroon na ng lakas ng loob si Puktoy na sabihin ang mga nangyari. Palihim naman niya itong inilahad sa tatay niya. Nang malaman naman ito ang pagkamatay ni Bernardino, dali-dali naman yung pumanhik sa bahay na yon, kasama ang kaibigan nitong albularyo. Habang sinusunog nila ang Casa de Familia, nagkataon naman noong walang nakabantay kay Puktoy. Pagbalik ng kanyang ama sa kanilang tahanan, nadatnan siya nitong wala ng buhay sa loob ng kanyang silid. Kumot ang ginamit niyang pangbigti noon at sinigurado din niyang walang makakapasok sa kasagsagan ng ginagawa niyang pagpapatiwakal.
Dahil sa nadatna ng kanyang ama, wala naman yung nagawa kundi ang umiyak sa harapan ng bangkay niya. Marahil ay, kaya yun nagpakamatay, ay dahil sa hindi na nito naatimpa ang kamaliang ginawa niya. Imbis na mabuhay din sa kahihiyan, pinili na lamang nitong tapusin ang lahat. Matapos ang mga pangyayaring yon, tanging pamilya lamang nila Puktoy ang nakakaalam sa rason kung bakit niya ginawa ito. Alam din ng kanilang padre de pamilya na ang pinaka-pinag-ugatan ng mga pangyayaring yon ay nung minsan niyang subukin ng kanyang mga anak na manatili kahit 1 linggo lang sa kinakatakutang Casa de Familia. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang brutal ng kwento na to. Pero may part lang na natawa ako dun sa sinabi ni Bernardino na ano ka ba naman, Paktol? Put mo, napakaduwag mo. Minura niya pa si Puktoy pala, Paktol. Si Puktoy, di ba? Medyo natawa ako dun, pero hindi ko alam na napapunta na pala tayo sa malungkot na eksena. Di ba? Grabe yung twist na yun. Hindi ko akalain na kayang pumatay ni Puktoy para iligtas niya yung sarili niya. Well, kahit sino naman siguro sa atin, di ba? Di naman natin kaano-ano yun. Bakit natin ililigtas yun? Kahit sabihin na natin na tinulungan nila tayo, may utang na loob tayo sa kanila, pero dalawa lang kayo, pares kayo nasa bingit ng kamatayan, malamang sa malamang, uunahin mong tapusin yung buhay nun bago yung sayo. Kasi nga, unang-una, bata pa to si Puktoy. Maraming pangarap. Diba? Yun nga lang na mana, gustong-gusto niya yun eh. Ang problema nga lang, ni isa ron wala siyang nakuha. Bakit? Kasi masyado siyang naghangad. Ano ba naman yung gumapas na lang siya, nagtanim na lang siya, gumapas siya, ligtas pa siya kahit hindi ganun kalaking porsyento yung makukuha niya sa lupa. Diba? Yan yung sakit ng mga greedy. Isa sa pinaka-normal na sakit o karamihang sakit nating mga tao, pagiging greedy. Diba? Yung gusto natin, meron na tayo, gusto pa natin, more pa. Well, natural na ugali ng tao yan. Pero sana lang ilagay natin sa maayos. Mahirap kasi kapag sobra-sobra naman eh. Diyan tayo mapapahamak. Magandang halimbawa na lang tong kwento ni Puktoy. Though naawa ako kay Ermitanyo o kay Albularyong Bernardino, pero wala tayong magagawa eh. Yun talaga yung takbo ng kwento. Marami pa sana akong sasabihin sa kwento na to, kaso baka ma-offend natin yung pamilya nila Puktoy. Kaya kayo na lang, hayaan ko kayo. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.